Pinaplanuhan nilang kurakutin yung budget para sa paggawa ng school. Si Joseph yun at si Alberto Ramones. Kaya lahat ng materyales na ginamit doon, lahat yun tinipid nila. Kaya gumumo yung building. Ilang taon hinanap ni Architect Constantino si Joseph. Umalis siya nun dahil takot siya sa mga Ramones. Hindi siya pwedeng magsalita laban dito. Pero dumating yung time, nahanap siya ni Architect. Pero alam mo ba ang totoo? Hirap na hirap si Joseph. Pag may pagkakataon, tumatawag siya sa akin. Sinasabi niya na lagi siyang binabangungot sa gabi. Lagi niyang naaalala yung mga taong namatay doon sa guho. Kaya nung nakontak siya ng Architect, pumayag siya. Bumalik. Nagkasundo silang dalawa na magkikita sila sa isang abandonadong building kung saan sasabihin lahat ni Joseph ang nalalaman niya. Hindi pa man umaakit ang rooftop si Architect, biglang may dumating na kotse. Si Mayor Troy Ramones. Siya yung dumating. Sa takot ni Joseph, patakbo siyang tumakas. Dahil alam niya na pwedeng merong masamang mangyari sa kanya, sa mga Ramones. At nung gabing yon, napalitaan ni Joseph, patay na si Architect. Tumalon daw sa rooftop. Pero alam niya sa sarili niya, alam niya ang totoo, hindi yun magagawa ni Architect. Dahil noong mga oras na yon, si Mayor lang at yung mga tauhan niya nandun na pwedeng gumawa nun. Hindi nagpakamatay si Architect. Tinulak siya. Para matapos lahat ng pagtatanong, lahat ng investigasyon. Dad! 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 Tonyo! Ah! Salamat dahil nagdesisyon kayo na maging tatay ko. Lalo na sa panahon ngayon na pinakakailangan ko. Tinatanong mo pa lang siya, di ba? Kung nabanggit pa ng asawa niya si Mayor. Tapos kinukumbinsi mo na agad ako na guilty yung tatay ko? I'm trying to convince you to have an open mind. Hindi. Kinukumbinsi mo ako na mawala yung tiwala ko sa isang kakampi ko. Kyle, alam mo, onti lang ang meron ako noon. Alam ko na Mayor pa rin ang tawag ko sa kanya. Pero hindi na lang yun yung tingin ko sa kanya, Kyle. Tatay ko yon. Importante siya sa akin. Importante rin yung tatay ko sa akin. At mahal ko siya.